Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Hi! Andito kami guys sa magandang view. True. Don't forget to subscribe me guys sa my YouTube channel nako. Nami diri sa Dike. Dike pangalan ni no? Oh, Dike. Na diri Nami diri sa taas, diri hagdanan diri guys. Unya diri ganina daghay mga laki ano ko ka vlogs kay. Nangaon ni og mga lubi, mga butong. Dito mga butong nangahulog na ipanghulog na mga butong lami kaayo. Guys, tabi diri guys, bugno kay diri guys na puno sa kahoy, nindot kaayo. Na diri mi sa taas guys. Unya guys, diya suba. Dako na siya nga suba guys. Suba kay diya kutob sa kuan. Nandito ang bulkan guys. Nandito ang bulkan No, ayun ang bulkan guys. So nakita niyo guys, yun ang bulkan guys. Yan. Maganda. Nindot kay diri hangin, makawala sa problema, mawalang imong stress. Nawala ang stress namin. Kauban ako sinugno nga gwapa. True. Ang dami lalaki. Ano kaya, nagbalyo ako dito sa ilog kasi nakita ko si tita tumayo dito. Nakahawak lang na. Bahala yun. Baklang to. Baklang to? Nindot kay diri guys, dako ko ngayon kahoy diri Ning ang bato. Nami sa ilalim sa kahoy, nindot kaayo guys. Kuan siya dike, yan kana. Nindot kayo ang paligid nindot kaayo suba, green kayo og color. Nako din nag-ingkod sa hagdanan, hagdanan da. Hagdanan paingon sa ubos. Dito pa Ito pa ta. Ito pa sa baba. Sayang to mga laki ganyan nagkuan sila diha og butong diha nagtigbas sila na muli na. Nanguli na hinoon sila kayo ka vlogs. Mga bagets nanguli na. Si hi Nog, yung sexy Nog. Hi sa ako mga friends diha sa Mindanao, Luzon, Visayas, sa Mindanao, sa Cagayan de Oro. Mga FW sa abroad, hello. Hi Nimpa. Okay ka lang dyan Nimpa, sa Oman pa si Nimpa. Ingat palagi Nimpa. Palagi natin yung paingat ka na sa may yan ako. Ingat ka sa abroad. May regalo man ako pag sabi mo ay. Pag uwi mo Nimpa pohon. See you soon Nimpa. Ingat ka palagi. Indot kay hangin diri guys. Nami kayo makawala sa problema, makawala sa stress. Relax pag may time. Kaya akong buhok bitaw nindot No nga. Baklang to? Baklang to. Nanguli na nito mga bata ng mga laki, mga bagets. Nagdala-dala og mga butong. Gipakaon hinon mig butong. Kaon hinon og butong. Duko naman yan dito. Ayaan dito sa baklang to. Ayun yung baklang to. Ayun siya Parot mo Meg. Lapa ka. Dai kampula. Bune Nina Earth. Bole ni Eda ko ay. Bune Nina Curse ka. Bole ni Curse Nurse. Makatawa mo ko diri guys. Ay, lami kay hangin. Pakita mo yung baklang. Ang sarap ng hangin guys. Ay guys, grabe ito kay yung hangin. baklang hilig ba Ganda, ang ganda. Ayun ang bayot Ayun na siya malakad. Magay ka man Son. Son, magay ka man. Ayun na siya baklang to. Nindot ka diri guys, mahangin. Ang hangin dito guys. Sarap dito magmukbang, ng kankaon. Diri nindot ka ay diri mi magdala mi sa sudog mukbang. Dahil mo si mama. Nadagat ano. Dala diri mi mangaon. Abuko man ko tason mag-arok na ni. Ayun saba no kay. Lunggan. May mga dito mga bata lang kain ng niyog, ayun Tapos pinakain nila kami ng mga sabaw sa niyog. Ayun marami. Mga soltero, mga taga San Roque to sila. Ang dami nila, 8 sila. Saro, 2, 3, 4. Parot mo Migs. Yan si Migs, barkada na ko dire. Maganda pala dito Migs. Ang ganda dito Migs, I like it. Okay na. Saro, 2, 3, 4. Ayun na.
Aro, 2, 3, 4, 5, 6. Ayun guys, may tulay doon guys. Doon na sa among balay, diri ah. Sana! Ayun ang bulkan oh, ang ganda. Nailing yung bulkan. Okay, hadlok ba ani? Dan! Mahulog ta, uy, ginuo ko. Bi kay mag halakaw tabi. Doon o, paduman tita o. Ah, ang ganda. Ayan oh, ang bulkan. True. Ayun, ang ganda. Sakat na di siya dyan. Saan? Ayun oh, ang bulkan guys. Tindot kay guys oh, kung gunitan oh. Yan ang bulkang mayon. Ang ganda guys. Laag mo diri guys, diri sa Albay, makita ninyo ang bulkang mayon. Na nindot kaayo. Medyo ko ano siya diri mga dol tan-an pero layo ra ni siya. True. Malayo yan dito nugma. Malayo yun. Yan yung guys. Diyan din kaupo guys. Oh, yan. Tapos may ayun. puno dito guys. Baklan Bugno po. kaayo. Kami diri mag-standby. Ayun Standby. ang isa. Mag-inom-inom, kaon-kaon. Balik mo diri magdala mig pagkaon sa sunod. Nagbababay si Jason oh. Nag-vlog man siya. True. Pablagan mo man yan. Ay, nindot ka diri. Ay, ganahan ko diri. Ay, mahulog ka no. Katakot lang mahulog. Ay, kanindot diri bayot. Sarap dito magmukbang. May upuan, lamisa dito, mukbang. Ay, tapos mahulugan ng uod. Nagutom ka na ta? Diet ako. Mahuman ako. Kumain ka na? Sana all. Hindi. Yan. Ayun ang isa. Mahaba to guys. Dito paingon no, sa dulo. Paduman ka ta. Mahaba to. Mainit. Yan na. Bak lang to. Yan si Jason. Si Bak lang to. Yan. Landong diri guys. Kahoy diri guys. Oh, nindot kayo. Nature na nature. Bukid. Probinsya kayo guys. Mura po taga sa amo. Ano nga Mindanao. kayo ta? Kayo yung parang talaga. Yung ganun. Grabe kayo kanindot. Ay, grabe kayo. Kung magbaha guys. Kuto ba dito ang naman po yung murag Nakabot ba ka dito ka na ba? Diyan lang uy pag magbaha. Sa baba lang na. Pero sa sobrang baha talaga mag-apaw siya. Oh, ang coin sa Megala. Ah, Ta sa ko tara sa dito. ha? Sino kumain dito ng mga lumbod? Gani ito mga kuan Boys. nagkaan kami oh mga niyo. Binigyan man na Nagdala sila ng itak, binigyan kami ng isang buong ni ano, niyog tapos sarap ng sabaw. Ayun nag-ali na sila, walo sila no? Walo. Mga bata pa, 13, 14, 16, 17. Kaedad ko, may kaedad ako. Hindi ko na vlog. Kay, ha? Sarap ng hangin dito. Ah, mas matanda ka pa doon sa iba. Dapat digdig. Wow, mahangin digdi, ang sarap. Nindot ka diri guys. Ganahan di ko diri dyan malaglaag. Shout out na kanog kay mahuman na pa. Shout out kay ano, kay mga kaibigan ko, sa mga kapatid ko. Saan sila pumunta? Doon nagdaan. Tabo no. Dadala silang Shout sako out. tsaka may ano mga niyog, mga siguro 5 piraso 'yon. Shout out sa mga kapatid na ano ko, mga pamangkin ko. Ano tayo binigay sa inyo ayon? Anak ng mga kapatid ko. Binigay sa inyo ayon? Hindi, biniyak namin. Ayan, yung bangak namin ah. Ano, biniyak na ina namin. Nakahigop tuloy ako ng sabaw ng niyog, sarap. Tamis pa. Asabi ko na, dito ba sila galing? Saan nila kinuha yun? Ninakaw na to. Hindi, dala silang sako. Hello, hello mga bayot. Kumusta na mo dinga? Mga OFW, I hope na okay ra mo das laing nasod. Ilagot, alam mo, shout out kay Mga friendships, hello. Shout out daw ka mga kaate niya daw oh. Hangin diri guys, ganahan ko diri naglaag guys. Balik ko diri, magdala ko pagkaon, magmukbang ko diri. Malabig dito guys. Nindot tayo. Sada ka diri oy. Makawala sa stress, makawala sa problema. Magmuni-muni. Ambot nakita ako ni Nugnog, saan siya galing?
Anong, di ba umalis na ako doon? Bumalya ako sa salog. Tapos ng takbo. Alright guys, thank you for watching. Sa sunod naman pagbabloggs ko. Thank you. God bless you all. Huwag kayong mag-skip ng aking ads. I love you. Bye.